Magandang araw po sa ating lahat mga katiknoy. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. So ayun mga katiknoy, sa araw po nito, panibagong lugar namin ito. Siyempre dito kami mamimili ng mga sirang cellphone. Yan mga katiknoy, maraming bahay dyan sa likod ng mga palayan na yan, dami mga bahay dyan. Yung pupunta namin yung mga katiknoy ng mga housing, pinatayo ng Couples Christ. Diyan kami mga katiknoy mamimili ng mga sirang cellphone. So samahan mo kami mga katiknoy sa aming pamimili hanggang dulo ng video na to para may pakita ko po sa inyo kung ano ang ginagawa namin sa mga sirang cellphone na or tablet na nabibili namin sa mga bahay-bahay. So ayun mga katiknoy, tara! Teresa, may cellphone ako sira. Sir. Bakit sir? Tapos Ha? Ano ba yan? Redmi. Redmi pala yan. Redmi. Ay. Sinulog ko guys. Sinulog din. Redmi, tama-tama, LCD ka niyan pre. Wala, naibo ko na. Hindi mo gana yan, papalitan ko ang ganda-ganda yan. Walang iba? Dati. Bungin na ina.